Okay na sir. 216 pesos. So first full tank natin mga koys. Biyahe tayong Bicol. Wala po. Ay, bigat. Dami namin dala ngayon. Pero at least kahit pa paano may top box. So what's up guys? Good morning. Samahan nyo kami mga koys. Biyahe tayo Manila to Bicol ngayon. Dahil tayo ng Atimonan, Quezon. Daan tayo ng bypass road ngayon. Check natin kung maganda. Hello. Wait lang ha lang, vlog lang ako. What's up guys? Dito na tayo ngayon sa may papuntang Gumaka. Dumaan ako sa may bypass road para walang traffic. Medyo marami pang truck ngayon. Ilang kilometro na lang ba? 12 kilometers, 57 kilometers papuntang Gumaka. Kalawag pala mga koy, sorry. Nung nakaraan kasi, di ba, nung nakaraang ride natin mga koys, dumaan tayo rito mga hapon na. Nasa 2 PM to 3 PM na. So medyo delikado na daw pagka ganung oras. Ang sabi ng mga taong bayan din eh. So yeah, sabi ko nga, medyo madilim nga. Kahit naman sabihin natin may mga ilaw sa gilid, pero maliliit lang na bumbilya to eh. Talagang madilim. Grabe, sagad na pala yun. 52 kilometer lang. Medyo may kabigatan tayo ngayon Kanina pa ako dinadalaw ng antok. Kasi kagabi ako pa yung nag-ayos sa mga gamit. Kasi nga pinatulog ko muna siya, galing siyang duty. Kaya sabi ko baka umiyak ka na naman sa biyahe, matulog ka dyan, ako na mag-aayos ng mga gamit natin. I-secure mo lang yung mga gamit na susuotin mo. Yan, so ako nag-ayos. May tulog naman ako kahit konti, mga 3 hours. Pero sa bagay hindi talaga sapat yun. Pero para sa akin goods na yun, para makabiyahe tayo ng mas maaga. Umalis kami doon ng 2 AM. So mas maaga kami makakarating ngayon sa Albay kasi syempre maaga kami umalis, maaga rin kami makakarating, di ba? Wow, ganda, ganda ng view Ay, kitang-kita nyo naman walang mga dumadaan, kami-kami lang. Kilometers. Mas mabilis pa. Ay, ay. Wow, ganda ng view. Ay, kambing. Wow, yun mo. Sheesh, solid mga koys. Oy, ang bigat nyo. Mayayari pa kami sa inyo, babayad pa. Di na ako nagtanggal ng kapote. Potek na yan. Baka umula na naman sa kabilang bayan
Suot na naman, pero parang hindi na uulan to eh. Mga gantong kaaraw, uulan pa ba yan? So, what's up mga koys? Malapit na kami sa may Kalawag na part. Nagpahinga lang din kami, nag-hydrate kami dito sa may Caltex. Medyo nahihilo-hilo na ako. Kulang talaga ako sa tulog. Hydrate muna tayo, kain tayo chocolates. And then let's go na ulit, ha? Oh, dito. Ano ka na? Ay. Check natin. Time check, 8 AM 29 minutes going to Calawag, 20 kilometers. Medyo mabigat talaga. Tara. Doon na lang tayo mag picture. Bicol to Calawag, let's go. Sa wakas, nakisama na rin yung panahon, uminit na. Kanina umuulan-ulan. Mabilis yung biyahe natin ngayon. Estimated time na makakarating kami doon mga 2 PM. Hindi kami gagabihin yan, so thanks Lord. Mabilis ang aming biyahe. Bakbak na ulit tayo. Kung kaya natin matapos ng ilang oras to. Ay shit, hindi ko nalock yung ano ko. Ay, ito nung una sa aking leeg. Let's go. So guys, nandito na kami ngayon sa Gateway to Bicolandia, Camarines Norte Province. Malapit na tayo. Ilang kilometro na lang, Pacamalig Albay. So may kanina may tropa tayong nadaanan. Grabe, summer pa siya. Tawid dagat pa. Toyo yan, toyo. What's up mga kuys? Dito kami ngayon sa may, pangalan to? Bandang Calawag. So 234 km na lang, makakarating na kami sa may Legazpi. Kain muna kami mga kuys. So yan. Medyo ramdam na namin yung init. 7 hours na kami bumibiyahe mga kuys. Pero okay pa naman, kaya pa naman. So, mga 4 hours nandun na kami sa may Camalig Albay. So doon muna kami mag-i-stay. Food trip muna. Kain, let's go.
Nari boy. Kahapon lang siguro yan, bago lang no. Hello ka muna. Hello. Hello ka. Time check, mag 11 AM. Tapos going na tayo sa Sipokot. Lapit na kami, 2 hours na lang. Expected time mga 2 PM, nandun na kami. Kaya naman eh, kaya ba Hal? Pahinga lang daw muna, pahinga. Hindi na kaya, suko na, suko. Hello guys, what's up? So, dito na tayo ngayon sa bahay. Ito yung motor natin mga kuys. Check natin yan. Sobrang dumi. Ayan, tambucho. So, maulan lang kanina sa may bandang Pagbilao. Pero the rest, okay naman na siya. So, yun. Papahinga lang muna kami. Tapos, after nito, siguro mamayang gabi, gagalat tayo. Diba? Pahinga ka muna dyan. Diyan ka lang muna. So grabe, pagod ko talaga mga kuys. 12 hours yung biyahe namin. Simula Paranaque to Kamalig Albay. Nagkaroon lang ng pornada kasi nga maulan-ulan. Tapos paiba-iba ng panahon. So yun yung nagiging disadvantage lang pagka nagbiyahe. Medyo hindi maganda yung panahon ngayon. Pero the rest naman, simula Kalawag to Kamalig, hindi na umulan. So ayan, pahinga muna kami mga kuys. Mamaya na lang ulit. Let's go kayo. Let's go. What's up mga kuys? Good morning. Ngayong araw ay pupunta kami ng Sorsogon City. Biyahe natin ngayon ay almost 1 hour and 17 minutes. Ma-share ko lang, sa Sorsogon talaga ako pinanganak. Doon din ako lumaki. Doon din tayo nagkaisip. Doon tayo din nag-aral ng elementary. So kaya napaka-special sa akin ng Sorsogon. What's up mga kuys? Malapit na tayo. Sa diversion road na tayo. So 42 minutes 38 kilometers na lang ang ating tatahakin. Mabilis lang yung biyahe kasi napakaganda ng mga daan dito. Saka ang ganda rin ng panahon na medyo umuulan siya pero daan lang.
Susunod na ibang baryo wala na. Yung pinaka paborito kong daan eh. Malapit na tayo sa Sorsogon. Kapit lang, mararating natin to. Binibilisan ko na pala kasi may nahabol kaming oras. Mamaya kasi madaling araw, pauwi na kami. So kailangan before 3 PM makauwi na rin kami ng Kamalig Albay. Ihahatid lang natin yung supplies. Ay, putang ina. Gago. Laki na na. Sakit. May pangit pala ng nadaan din minsan. May lubak. Hindi mawawala yung lubak eh. Anyway, sabi ko nga, may hatid lang akong supply dun sa vulcanizing shop ng aking airpat. Yung mga interior, mga hose, mga tools, sa akin na pinadala. Napakabigat namin ngayon, kaya minsan hindi ako makahabol sa ilang kilometro lang. Abangan nyo ako mga guys. Update ko kayo kapag nandun na kami. Let's go. Magpakan na muna kami. Makabakpakin ko lang para maaga tayo makapunta. Anyway, kanina pa kami nakarating, no? Nakapunta na kami sa shop ni Airpat. Naghahanap lang kami ng pagkain kasi nagugutom na ang aking commander. Kailangan ng kumain. Nagliliis sa mga inasal. Mukhang babakbak to, pagod sa biyahe. Ganda na rito ah. Mamaya igagala ko kayo dito mga koys. Pagtas namin kumain, gala tayo. Puntahan natin bawat isa. Hanap lang muna kami pagkain dito. Gaganda ng mga tricycle dito eh, no? Parang color coding. Shakies oh. Dito tayo sa may City Mall, Mang Inasal. So kaya parkingan nito. Parking tayo sa loob. Ito, Government of Sorsogon. Wow, ganda. Tayo sa may City Mall magpark. Ito na. So kaya yung na ito, entrance. Ano lang para mas malapit. Laki ng parkingan nila dito ah. Hindi tinipid. What's up mga kuys? So dito sa mga mall, walang bayad yung parking. Pero kapag nasa Manila ka, 50 pesos kagad, 30 pesos kagad. Dito libre parking. Sa Manila kahit wala ka pang 10 minutes may bayad kagad. So ito yung bayan ng Sorsogon. Lahat na nandito, accessible na lahat. Meron ng SM, meron ng Coliseum, meron ng mga universities. Marami ng college na school. May mga restaurant, may mga fast food. Wala rin palang stoplight, no? Bibihira may stoplight ako nakikita. Puro talagang mga tao. Human traffic.
ang nagpapalakad dito. What's up mga boys? Dito kami ngayon sa Coliseum ng Sorsogon. So ayun mga boys, napuntahan natin yung sikat na Coliseum dito sa Sorsogon. Ganda ng tulong nitong camera na to. Bye bye. Hanggang sa muli nating pagkikita. Wala pa tayo naiwanan. Wow, ganda, angas. Mga datingan. Wow, solid. Sana next time sa mga motovloggers natin dyan, puntahan nyo rin to, napakaganda rin. Isa to sa mga spot dito sa Sorsogon City, no? Ganda oh. Wow. Puntahan natin yung SM o kaya yung pier mismo. Pier naman tayo mga koys. Ate, saan po dito yung pier? Pier? Dire-diretso lang? Oh, dito. Pwede kayo dumaan sa likod ng SM. Ah, pwede doon sa likod. Dito lang, dire-diretso lang to. Sa Sige. SM likod. Thank you. SM Taspa Coastal Road. Let's go. Doon tayo, pabalik pala tayo mga boys. Mas maganda kasi galing tayong SM ng Sorsogon, tapos babaybay natin yung pier papunta naman dito para mas solid, mas maganda yung view. Marami pa sana tayong paggagalaan dito, kaso yun nga, limit na sa oras. Dito tayo sa may Coastal Road. Coastal Road. Ano? Muntik pa tayo dun ah. Talaga tumitingin si kuya sa mga likuan ah. Eto mga koys, simula nung bata pa ako lang SM dito, City of Sorsogon. Ayan oh. Ganda di ba? Tapos dito tayo dadaan, bye natin yung Coastal Road. Oh, malaki rin pala tong SM na ito. Hindi pala to maliit lang, akala ko maliit lang, malaki pala. Papunta naman dito mga koys, ito yung Coastal Road. Hal, video. Yan o. Wow, kitang kita kami yung view. Sheesh. Wow. Dito. Woohoo. Nanginginig yung ano bunubed. Ganda rito mga boys. Solid. Grabing ganda. Wow, wait lang mga boys ah. Ito na tayo. Babakal. Babaka. Video lang ako, kukuha lang ang video. Walang tayong video dito. Excuse me.
Picture tayo. Hal. Pili. So, andito tayo sa tinatawag na pier mga koys. So, pwede dito kahit sinong pumasok, walang entrance. Anytime, pwede kang tumambay. So, ito, napakaganda dito. Romblon, Sorsogon City. Wow, tumatalsik pa yung tubig. So, doon meron maliit na mini park. Pwede kang tumambay. So, dito, ito yung Romblon, Sorsogon City. Diba? Sobrang solid. Yan, pwede kayong tumambay dito. Alright, tara na. Tara na. Lakas talaga dito, ang ganda rito. High tide ata ngayon eh. Sana all. Ha? Doon? Gusto mo pa ba doon? Ha, puntaan natin. Ha? Pwede doon. Grabe, lakas ng alon ngayon, no? Lakas niya, no? Ayan, dito, pwede pumunta. Lakas ng alon, mga koys. Mababasa dito. Wow. Natakot ka? Ayan to. Ayan. Picture mo ako dito, Al. Nasa gitna. Dandahan ba? Yun, puro bundok dito. Ganda na dito pagkagabi. Yun, sabi ko nga sa inyo, dito nag-start yung motorcycle, no? Parang challenge. Ilang kilometro? 500 kilometers hanggang dun sa dulo. So nakaraan, ang dami mong sumali dito. Picture muna tayo. Hello guys, what's up mga kuys? So pabalik na tayo ng Kamalig Albay. Time check 4:36 PM. So kanina dumating tayo dito ng mga 10:30 AM. Ngayon ilang oras din tayo, binisita natin yung mga kamag-anakan natin. Bumisita tayo sa sentro ng Sorsogon City. At sa lahat, bumisita na tayo mga kuys. Kaya ready na tayo ulit umuwi. Tara, let's go. Alright mga kuys, biyahe na uli kami from Sorsogon City to Kamalig Albay. 1 hour and 30 minutes namin bibiyahin. Anyway, share ko lang, nagpahilot pala kami sa likod. Tapos lalamigin din ulit. Pero naginom na kami ng mga mainit na tubig para maiwasan yung tamaan tayo ng masamang lamig. Maraming salamat sa nanggilot sa amin para bukas bakbakan na ulit pa uwi ng Manila. 12 hours ang ating biyahe. So dapat makarating tayo doon before 3 PM or 5 PM para makapagpahinga kinabukasan, may mga pasok na. So ganun lang yung leave natin mga kuys. Konti man, pero sulit naman kapag napuntahan natin yung mga paroroonan natin. Update ko kayo kapag nasa Kamalig na kami o pauwi na kami. So yun, let's go. Ayun, may na-aksidente pala rito mga kuys, kaya medyo traffic. Yun lang, sa pool ang bahay basag-basag, ngayon lang nangyari. Delicads pagka talagang pababa, wasak-wasak. Doble ingat tayo. Holy shit. Baka
Salpok yung unahan eh. Wasak ko yung likod. Kalimukain natin. Bakit? Oo. Kawawa. $2.55. What's up mga koys? Tagkawayan area na kami. O, nagpagas lang kami. Kami ngayon sa Gumaka. Time check tayo, 11:44 AM. So punta tayo ng Zigzag Road. What's up mga koys? Putek yan. Naplatan kami. Di kasi ako nagano ng sealant no, pero 3 pako yung nakuha. Ganito kakahaba mga koys. Ayan o. Ganito kahaba. Tapos meron pang isa hindi matanggal. Eto. So may sealant naman ha. Pinalagay ko na ng sealant. Tapos diretso na tayo ng Manila. Nagka-aberya pa kami. Pero tapos na kami kumain. Nandito na kami sa Maya Timonan. Dire-diretso na namin to. Pag Sanhan kami dadaan ulit. Para sure ball na. Hindi masyadong traffic. Tapos sakay na. Ay nako. Ka-aberya pa. So tara. Meron pa ng problema. 7. Kaya pala kanina lambot ng gulong ko pag ewang-gewang kami. Buti na lang stop kami sa Jollibee. Tapos kumain muna. Salamat na lang at malapit na yung mga vulcanizing shop dito. Doon na kami na wala ng hangin. 7 talaga oh. So ayun mga koys, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta at sa lahat ng mga patuloy ang pagsuporta kay One Down Motovlog. Thank you so much. Dito ko na tatapusin ang ating vlog dahil syempre medyo 10 hours na kami bumibiyahe at medyo pagod na rin. So kailangan na namin irekta to. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ang dami namin dala, sobra. Tas ang bigat. Kaya medyo mabagal yung oras na binibiyahe namin. So ayun. Maraming salamat. Shoutout sa lahat mga koys. Salamat sa lahat ng suporta. Thank you. As always, ride safe palagi, lalo sa mga motovloggers at sa mga riders natin dyan. Mag-iingat palagi kayo. God bless. See you in the next vlog. One Down Motovlog. Let's go. Peace out.